Hi Gemini. Ito naman po yung mensahe sa iyo for today. A blessed Sunday po. Keep in mind na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe sa iyo for today. Mayroon tayo dito'ng need. So focus lang daw po kayo sa inyong mga pangangailangan. Sabi ni Universe kung ano muna yung kailangan nyo or yung kaya nyo i-absorb ngayong araw, yun lang daw muna po yung i-absorb ninyo, Gemini. Kasi baka ma-overwhelm po kayo kapag may mga bagay kayo na inaccept ngayong araw na hindi nyo naman pala kayang uh, you know, i-provide. Meron tayo ditong happy family. Yan, masaya naman po ang karamihan sa inyo with your family. Tignan natin ano yung blessings. So, parang nabigyan nyo na yung need ng family ninyo. Gemini, so, ayan, baka meron dito mamimili kayo ng gamit ngayon. Palang kayo mamimili ng gamit ng inyong mga anak. So, may ka ba kayo na naramdaman? Pero, ayan, ma na kayo ngayon kasi mabibili nyo na yung gamit. Sa schools, kung meron po kayong anak. A blessing on the children. Ayan, maintindihin naman po yung mga anak mo. Ba't ganun? Parang nangyari na tong reading na to. O parang deja vu, yun yung naano ko dito. Ayan, baka ma mga may deja vu moments kayo. Yung parang masasabi nyo, parang nangyari na to. <laughs> Ngayong araw, tignan po natin. Ayan, so maintindihin naman po yung inyong mga anak. So, ayan, very blessed nga po kayo kung meron kayong anak Gemini. Kasi mababait na bata. Ibig sabihin na nasubaybayan nyo, supervise na, na guide nyo ng maayos. So, tignan po natin. Career. Wow, ang ganda ng career mo. Queen of Swords. So, may parang may offer sa'yo dito, Gemini. Pwedeng sa malayo yung offer. So, parang pinag-iisipan mo pa kung tatanggapin mo kasi madami kang isa sa alang-alang talaga dito. Hindi lang talaga yung sarili mo, pati yung family mo. So, ayan. Pwede rin po naiisip ninyo na parang siguro enough na yung pagtatrabaho ko siguro mag full time mom full time mom full time muna ako sa family ko so yan yung iba sa inyo naiisip nyo yan ngayon mm, -mm. pero nasa sa inyo po yan kung kaya nyo naman talaga o baka naiisipan ng iba sa inyo mag business kasi baka meron na kayong pampuhunan tignan naman po natin yung iyong finances Gemini meron tayo ditong temperance so meron kayong hinihintay dito pagdating sa inyong finances. So, pwedeng meron po kayong mga investments na ginawa before. So, ngayon, hinihintay nyo na lang na mag-grow siya, na makuha ninyo. Ayan. So, parang, um, yung iba naman po sa inyo, yung perang matatanggap nyo ngayon, Gemini, is parang meron kayong mahalagang pagagamitan. Pwede po na yung iba sa inyo may sakit. So, pwedeng, ayan, pampapacheck up po ng iba sa inyo. So, alagaan nyo po yung inyong health. Ayan, wag nyo tipirin yung health ninyo. Tignan po natin ano pa yung mensahe, spirit guide. So, parang yan, uunahin nyo muna talaga yung needs ninyo pag may natanggap kayo na pera. So, parang sa pagkain nyo talaga yan ilalaan or sa schooling ng inyong anak. Tignan po natin pagdating sa business spirit guide. Kamusta naman po? Meron tayo ditong strength. Ang ganda po ng iyong business Gemini. So talagang paano siya eh? pag siya. So kailangan nyo lang po talagang pagtuunan ito ng pansin. Maging hands-on po kayo kasi madami talaga tong pera na ibibigay sa inyo. Talagang tuloy-tuloy po. Lalo na ngayon, di ba, malapit ng mag months. So talagang dun papunta ang business mo. Talagang pag-grow siya. So, dagdag na lang po siguro kayo ng mga items na, alam mo yon kailangan pag holiday season. Tignan po natin pagdating naman sa iyong love life. Spirit guide, kamusta naman po yung love life ni Gemini? Meron tayo ditong Knight of Pentacles. So, ano naman po, magaan lang yung energy pagdating sa inyong love life, pagdating sa marriage, sa relationship ninyo ngayong araw, Gemini. So, parang tahimik lang din. Mm -mm. Magaan lang yung mga usapan. Tignan natin. Meron tayo ditong concern. Ayan. So, ayan na. na, na feel nyo yung concern nyo ba sa isa't isa ng person mo? Number 33, number 4, and number 11, your lucky number. So, alam mo yon yung parang um, nandun yung care nyo sa isa't isa. Pwede kasi na may aalis ngayong araw. Baka may, may pupuntahan. So meron tayo dito'ng addiction, codependent, obsession, possession, controlling has a black restraint. Minsan nga naiinis ka na sa person mo kasi <laughs> alam mo 'yung may pupuntahan ka lang sa hindi siya mapakali. So nakikita ko kasi dito sa person mo is parang ano, blue siguro 'yung aura niya kaya ganyan. Ano siya, sobrang maalalahanin, minsan naiinis ka na talaga. <laughs> Passion, a magnetic and seductive quality surround you at present. Ayan, baka magiging maaksyon na ang inyong araw ngayon. ngayon. Gemini, tignan pa po natin. Ano pa yung mensahe sa'yo? Ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo, Gemini? Ano po yung gustong sabihin ng person ni Gemini sa kanya spirit guide? So, ayan, mukhang malambing sa'yo yung person mo. Siguro kung may aalis ngayong araw, sinasabi niya, sige na, ka nang tumuloy. Stay na lang tayo sa bahay maghapon. Ayan, i hide behind material things. Ayan, so pwedeng ano galante tong person mo, Gemini. Mahilig tong magbigay, Bo, pwedeng ikaw yan, baka ikaw yung galante dito sa relationship ninyo. Mahilig siyang magregalo, madami tong pa-surprise ganun. So yan lang po Gemini. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come. Hi Libra, welcome back po dito sa aking channel a blessed Sunday po. So, tignan po natin ano yung mensahe sa'yo for today. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate So, be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe sa'yo. Libra, meron din tayo ditong five of gems need. So, madami sa inyo ngayon. Practical po ngayong araw. So, unahin nyo talaga yung pangangailangan ng inyong family. O kung ano ba talaga itong mga pangangailangan ninyo. So, nagiging ano na po kayo dito natuto na kayo, parang ganun, natuto na kayo sa inyong mga pagkakamali pagdating sa inyong finances. Meron tayo ditong a blessing on your family. So mararamdaman mo po yung support ng iyong family ngayong araw. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe sa'yo. So parang green and blue your lucky color. Meron tayo ditong goddess of the moon, number 52. Okay, medyo magiging emotional lang din po yung iba sa inyo ngayon or pwedeng mag-start yung menstruation ng iba sa inyo. Tignan po natin pagdating sa or moody. Yung iba sa inyo, moody yata kayo. Tignan natin, Libra, ano pa po yung mensahe sa iyo? Spirit guide, ano pa po, po yung mensahe natin for Libra, Sun, Moon, Rising, and Venus pagdating sa career? So, meron tayo ditong the star. So, give your best pagdating sa, ah, sa iyong career and yes, ayan, may, may na manifest kayo dito. Mm. magaling kayo mag-manifest, Libra. Ayan po, oh. ewan ko kung meron kayong mga ritual na ginagawa dito sa inyong career. So, yung iba sa inyo, parang may baon-baon pa yata kayong asin pagdating dyan sa trabaho. Mukhang pinapabait nyo yung mga katrabaho nyo sa inyo. Hindi, <laughs> maganda po yung career ninyo. O. i-ano lang, i-enhance nyo lang yung inyong skills. Libra. Kasi kayang-kaya nyo talaga. Alam nyo kung meron kayong uh, tina-target na promotion, mukhang makukuha nyo siya bago matapos yung taon or early next year. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide. Ano pa po yung mensahe natin for Libra pagdating sa kanyang finances? Meron tayo ditong Seven of Wands. Yes, nagiging maingat na talaga kayo pagdating sa finances ninyo, Libra. Ayan o, 7 of Wands. So, madaming temptation pero hindi nyo yun tinitignan. So, ngayon, nakafocus kayo ngayon sa mga kailangan nyo talaga. So, ayan, napakaganda po nyan. So, huwag kayong papadala sa mga temptation na nasa inyong harapan. Focus kayo sa inyong goals. Ayan. Kung meron po kayong pinag-iipunan, pag-ipunan nyo talaga. Huwag, huwag kayo pabago-bago ng isip. Tignan po natin pagdating sa business. Spirit guide, kamusta naman po yung business ni Libra? Mayroon tayo ditong page of one. So, napakaganda din po. Hindi ko alam kung mga damit ba yung binibenta ninyo or something like uh, pampaganda, ganyan. So, Maganda naman yung kita. Ayan, maganda po yung kita ninyo ngayong araw. So, tuloy-tuloy nyo lang po ito. Ayan, mararamdaman mo din talaga yung support ng iyong family pagdating dito sa business mo. So, pwede kung meron ka pang nanay, yung nanay mo pa nagmamalaki ka niya. yung nanay mo parang sineshare niya sa mga friends niya na, ay, bili naman kayo sa anak ko, nagbebenta ng ganito, ganyan. Pwede rin tatay mo, ganyan. So, tignan natin. Basta, tulungan kayo dito. Yun yung nakikita ko. Tignan po natin pagdating naman sa love life ni Libra. Spirit guide, kamusta po yung love life ni Libra? Meron tayo dito Queen of Cups. So, nakakaintindihan kayo ng person mo. Malalim yung understanding nyo sa isa't isa. Tignan po natin ano pa yung mensahe natin for Libra. Spirit guide. So, false person. Ayan, tignan natin ano yung false person na yan. Ah, Okay. Tingnan natin. Spirit guide. Mukhang hindi nagsasabi ng totoo yung person mo sa'yo. At nafe-feel mo yan. Kasi parang dito nakikiramdam ka lang. Libra. Tingnan natin. Oo nga. May nagtatago nga sa'yo ng feelings. O oh, break up. Abandonment. So parang tahimik yung relationship nyo ngayon. Parang dyan kayo nakakaintindihan ng person mo sa pagtahimik. So, kayo yung, Libra yung tipo ng tao na hindi kayo masigaw. Um, para bang hindi ka confrontational na tao. Oo, hindi mo i-confront yung mga nangyayari. Bagkus, tatahimik ka lang at makikiramdam ka. So, parang yan yung ginagawa mo or ginagawa ng person nyo. Naku, mahirapan kayong ayusin yan kapag ganyan. A message for you. I'm thinking of I'm thinking of you this very moment. Your love fills me with light. I love you. So mukhang matatauhan naman yung person mo. Freedom, there is nothing stopping you, the path is clear if you want it to be. Wala naman daw nag humahad lang sa inyo. Transformation, your relationship with one another is about to deepen. Love conquers and transforms all things. So maayos nyo pa to, kailangan lang mayroong maging honest dito sa inyong relationship. Kasi kung wala, mahihirapan talaga kayo. So yan po yung sinasabi sa inyo ni universe, maging honest kayo dito sa inyong nararamdaman towards your person. Huwag nyong itago. Mm-mm. So, yun lang po yung mensahe. Libra, maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and mag-manifest kayo kasi maganda yung energy ninyo. Bye-bye! Hi Aquarius! Ito naman po yung mensahe sa you for today. A blessed Sunday po sa lahat. Tignan po natin ano yung mensahe. Keep in mind po na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe sa'yo. Spirit guide, ano po yung mensahe natin for Aquarius? Choices. Aba, ang dami mo daw choices ngayong araw. Ang dami mong pagpipilian. Ang daming available na opportunities for you, Aquarius. Pero ano bang choice mo ngayong araw? Maging masaya ba? Maging malungkot? Siyempre, lahat naman tayo gusto natin maging masaya, hindi ba? Pero siguro may mga bagay na hindi natin talaga kayang kontrolin. Tignan natin. Mensahe pa po natin kay Aquarius Spirit Guide. So mayroon tayo ditong 'a blessing for a mother' number 12. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe sayo. Ayan, feel na feel mo 'yun ano. Parang ano ba may may pinapapili sa yong yung mommy mo yung mother mo, strategy. Number 21 and number 12. So, parang wala ka ding choice dito. <laughs> Magkabaliktaran yung number, o, oh. 21 at saka 12, your lucky number. So, parang ano ba, hindi ko alam kung minamanipulate ka ba ng mommy mo, ng mother mo, Aquarius. Pero, yun oh parang may pinapapili siya sa'yo, pero actually, strategy na lang laman yun. Or baka ikaw tong may strategy dito sa pinapapili ng mommy mo. <laughs> Ayan. Ewan ko. Pero nakikita ko naman, marami naman po sa inyo. Is close naman kayo sa inyong mga nanay. Tingnan po natin. Spirit guy, tingnan po natin. Mensahe po natin kay Aquarius. Pagdating sa career niya. Pwede rin po. Meron dito. Baka mabubuntis na kayo. Kung kayo naman po ay eh, naghahangad ng baby. King of Cups. At saka meron tayo ditong Page of Swords. Ayan. So, very responsible po kayo sa inyong trabaho. Ayan, pero parang meron pa kayo dito pinag-aaralan. Parang madami kayong ini-email. Hindi ko alam kung naghahanap ba ng trabaho yung iba sa inyo. Or, meron kayong nire-research dito. Mm -mm, kasi parang merong, alam mo very eager kayo na matuto. Ayan, yeah. So parang siguro pinag-aaralan nyo kung ano yung mga pwede nyo gawin pagdating dito sa trabaho or ano bang trabaho yung pwede pa para sa iyo Aquarius. Tignan po natin pagdating naman sa iyong parang meron din kayong binabalanse dito. Finances. Meron tayong Ace, Eight of Swords. So yung iba po sa inyo ay nako bigat na bigat kayo dito sa inyong mga responsibilities Aquarius. So parang ano ba, hindi kayo masaya sa nangyayari pagdating dito sa inyong finances? Nahihirapan kayo, yun yung nakikita ko dito. So parang ito yung iba sa inyo. Pwedeng may pinapapili sa inyo yung mami nyo, pero wala naman talaga kayong choice. So pwedeng mga responsibilities ito. So medyo nalulungkot kayo dito. So wag niyong dalhin lahat, Aquarius. Wag niyong yakapin lahat ng responsibilities. Yung iba kasi hindi nyo naman talaga cargo. Meron tayo ditong the hierophant pagdating naman sa business nyo. Yung iba po sa inyo, maaaring pamana itong negosyo na ito. So, yung iba naman po sa inyo, ayan, mas tatatag pa yung inyong relationship. Ay, relationship. Relationship nyo sa inyong mga kliyente, yung inyong business. Ayan po. Oh. One step at a time lang. Huwag nyo pong madaliin. Enjoy nyo lang yung journey ninyo sa pag negosyo. Kasi madami po kayong matututunan, Aquarius. Tingnan pa po natin pagdating naman sa iyong... Love life. Love life po ni Aquarius Spirit Guide. Kamusta naman po? Meron tayo ditong temperance. Kung iba sa inyo, ayan, meron ba kayong hinihintay, Aquarius? So, waiting lang daw kayo, sabi ni Universe. Or it's up to you naman. Pwede rin na may healing na nangyayari dito pagdating sa inyo. So, parang ang choice mo lang naman, Aquarius, na is mag-move on or magstay or maghintay. Pero kahit ano yung piliin mo, parang panalo ka pa rin naman dyan. Kung piliin mo mag-move on or kung naka-move on ka na, panalo ka don Meron tayo ditong poverty. So, iba sa inyo nahihirapan na kayo dito sa relationship ninyo. Uh, parang iba, naghihintay lang kayo sa wala. So, mas maganda pa yata Aquarius is mag move on na lang po kayo. Heal yourself. Tulungan nyo yung inyong sarili na makaheal from this heartbreak. Or kung ano man tong hinihintay ninyo, parang hindi na darating. Number 37, number 12, and number 21. Addiction. So, codependent, obsession, possession, controlling, has a block restraint. So, may blockages kayo dito pagdating sa relationship ninyo. So, kailangan nyo talagang mag-heal kasi kung nagmamanifest kayo ng new love, tapos alam nyo naman na hindi pa kayo nakaka-move on from your ex or from your past relationships, hindi talaga siya darating or may darating man pero yung person na yun pwede may pagka-narcissist. So, meron tayo dito, when it comes to matters of the heart, there is no right or wrong. Every choice you make expands your understanding of life and love. So, meron kayong natututunan dito. Kaya lang kasi, some of you, Aquarius, uh, is parang paulit-ulit po yung nangyayari sa relationship ninyo. Kasi may tinuturo sa inyo, si universe, na hindi nyo magets Or ayaw nyong intindihin kasi mas sinusunod nyo yung puso ninyo. So, gamitan nyo din po ng God feelings pag kayo ay umiibig. wag lang puro puso. So, yan lang po Aquarius. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come.